lahat mga ka-araw. Yan, ngayon is Wednesday, alas 10:30 ng umaga dito. Yan, so yan, meron akong box ngayon dito. Tapos titignan natin kung ano yung laman niya. Yan, yung unboxing natin. Kasi hindi ko rin alam, hindi ko rin kabisado kung anong pangalan nito. Dumating kahapon. Yan. Tingnan natin kung anong laman. Right. Yan, habang nag-unboxing tayo, shout out sa mga lahat ng taga ka-araw SSG group. Yan. Sina Idol Baby Win by Varo, shout out. Warley Tomas, shout out sa inyo. Yan, kay Idol Anton TV. Yan, so ito pala yung ano, laman niya, ano to. Tingnan natin. Hindi ba makita? Made in China. Lahat na lang. So, ano to? USB memory. Ano pala to, 1 terabyte. Nag-order ako ng 1 terabyte na USB. So dito ko install yung mga video ko na na-upload ko na sa YouTube channel para naman magkaroon ng space yung cellphone ko. Ayan. So mura lang to. Nakalimutan ko kung magkano. Like $16 or $17 something yata. Ayan, so pati pangalan wala. Kasi hindi ko account yung ginamit ko eh. And hindi ko alam, wala akong idea. Tapos merong ito. Okay, isa itabi muna natin tong box. So yan, ito. Buksan natin kung ano yung laman niya. Ayan. Ito yung mga laman sa loob. Kung ano yung mga kasali. Ayan. So ito siya, yung unit. Ayan. Laman 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 yata yung ano niya. May voice change, tone plus echo, yan, Bluetooth. So titesting natin mamaya, sa ibang araw. Hindi muna mamaya kasi medyo busy tayo. Ayan, so ito yung mga nasa ano niya, likod. So tingnan natin. Yan, charging PC Live 1, Live 2. Yan, backing track, monitor, headset, condenser mic. Yan, yung mga nasa ano niya, saksakan niya. Pwedeng ilagay natin. Tapos yan, may user manual din siya. So, pag-aaralan natin mamaya, sa ibang araw. Patlaga ko mamaya sa ibang araw na lang. Testingin natin mag live. Yan. May niyaw mo, Chinese na ano, manual. Tapos ito pa, ito yung ibang kasali. Yan sa ano, ang tawag to, EC USB.
Tapos, yan, ito yung mga jack niya. Alright. And ito. Na USB. Parang iba yung ano niya. Ito pala. Iba yung kasali na ano. So, kailangan ko pa ng adapter dito. Siguro. Kasi yung iba yung ano. Adapter ng cellphone. So, yan. Ito lang yung mga kasama mga idol. Mga kaaro. So, ito. To buy this one. This all points including package. Yan yung makasama lahat sa ano, package. Hindi ito kasi ano ito USB memory. So yan mga karo, hanggang dito na lang. Kita-kita natin tayo ulit sa susunod pag tinisting natin. Susubukan natin mag live pag nagkaroon tayo ng time. Yan, susubukan natin. Tapos ano siya, 3 seconds sabi niya. May power na pala. See, umilaw na. Alright. Tapos may Bluetooth. Ayan. Kikita ba yung ilaw niya? Ayan, baba muna natin lahat yung ano. So ito, pag-aaralan pa natin kung paano mag-function. Titignan pa natin yung manual niya. Dandadan. Kiss. Yan. Shot. Yung mga ano niya. Effects niya. Ito yung mga effects. Yan. Ito lahat yung mga nakalagay. Laughter. Dan. Yan. So, ano siya? Mabigat. Made of metal. So, yeah, I know. Yes. Monitor check live. Okay. So, yan mga kaaro, hanggang dito na lang. Ito yung mga kasali lahat pag bumili kayo ng ganito. And mura lang yata to, $69 lang yata yung ano, pagkakabili ko nito. Yan, so hanggang dito na lang mga kaaro. Bye bye and see you next time.